Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao, and to the world at sa ating mga kababayan dyan abroad. Hello po sa inyo. Magandang umaga, tanghali, gabi, madaling araw na talagang naghihintay sa ating programa. Maraming salamat po, lalo na dun sa mga nasa Middle East. Yan, mas marami tayong mga nanonood dyan sa Middle East. And also sa Canada, ayan, marami din po nanonood sa atin dyan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating programa. And welcome po sa ating programang Bidang-Bida ang kagandahan at syempre ang kalusugan. Ang programang bibigay sa atin ng mga dapat nating malaman, lalong-lalo na po sa ikabubuti ng ating pangangatawan. Ito po ang inyong matatakbuhan sa problemang pangkalusugan. Ako po ang inyong mga kasama. Ako po si Vian Dacles at ito ang Pinoy Health and Wellness. At sa araw na ito, maganda at makaka-relate na naman tayo sa ating mga pag-uusapan dahil isa ito sa mga major problem lalo na dito sa Pilipinas. I believe it's parang nasa top 5 ito ng problema dito sa atin sa Pilipinas. Pero bago ko po sabihin kung ano ang ating pag-uusapan for today, we have here today syempre ang ating friend na doctor na lagi nating kasama lalo na pagdating sa physical therapy. Walang iba kundi si Doc Ron sa Maniego of Active Life, Chicago Physical Therapy. Ayan. Hello, Doc. Thanks. Oh, baka nakakapansin ng ating mga viewers. Pasensya na po, tawag to ng trabaho namin. Oh, There you go. walang changing of clothes. Hello po sa inyo. Maraming salamat. Huwag niyo na lang pansinin ang aming mga kasuotan. Dahil ito po ay para sa inyo naman. Ayan. Ito na, Doc, puntahan na natin dahil siguradong mahaba-habang usapin itong ating pag-uusapan for today. Ang ating pong topic ngayong araw na ito ay tungkol sa stroke. Particularly after surgery or after treatment sa hospital. Ayan. Dahil physical therapy ang ating, doctor of physical therapy ang ating kasama ngayon, yung mga practices na, ang tinatawag na rehabilitation, Doc. Yeah. Tama. Ayan. So after yung mga surgery ng stroke. Ito na, Doc, puntahan na natin ang ating topic for today. Una sa lahat, Doc, puntahan muna natin, ano ba yung mga nag-trigger dun sa mga patients na nagkakaroon ng stroke, na stroke in particular? Well, oftentimes yung mga diet nila, they live a sedentary lifestyle o kaya talagang mataas yung cholesterol nila through genetics, di ba? That could lead to a stroke. So may mga different reasons ba't nagkakaroon ng stroke. Pero I guess yung pag-uusapan natin ngayon is what to do after that, di ba? Yes. Kasi after ma-stabilize sa hospitals, ano ba yung dapat ginagawa na para makabalik ka sa dati mong So sitwasyon? normal state Oo. ng pangangatawan. May mga taong hindi nakakabalik, marami din taong nakakabalik. Yeah. Sadly, dun sa mga hindi nakakabalik, talagang hanggang dun na lang. Pero dun sa mga nakakabalik, talagang nakikita na, wow, I'm almost back. Probably not 100%, pero nagagawa ko yung dapat kong magawa. Part of the rehabilitation, Doc, with pagdating sa stroke is yung diet. Kasama pa rin ba yan dyan? Yeah, definitely. Yeah, you gotta change your diet, you gotta change your lifestyle. Kasi kung gagawin mo ng gagawin, kung ano yung nagkaklag sa arteries mo, nagkaklag sa blood vessels mo, mag-i-stroke ka. O ulit-ulitin yun. In fact, may mga senators sa states na paulit-ulit yung bypass nila, kinukuha yung clot sa blood vessels. Kasi talagang ayaw na mag-change ng lifestyle eh. So part of it pa rin talaga, Doc, yung yung disiplina natin. Yeah. Kailangan yung attitude natin talagang gusto nating bumalik dun sa, kumbaga, healthy state ng ating katawan. Yeah. Sometimes it's too late for some people. No? Sabi niya, sige, gusto ko nang baguhin, pero too late eh. Correct. Yung sitwasyon mo, nandun ka na eh. Yung mga ganyan, Doc, kasi meron tayong tinatawag, di ba, na mga partially, what do you call this? Parang, mild stroke. Na mild stroke, correct. Yung iba naman, talagang, Talagang medyo full-on stroke. Yeah. Yung ganyan, Doc, ano yun, totally, half lang of the body is paralyzed, ano, Doc? Yeah, oftentimes once it lodges in your half of your brain, kasi dalawang utak natin, di ba? Yes. Kasi nahati sa gitna. Pag tumama sa kanan, mag-reflect sa kaliwa. Sa kabila. Pag tumama dito, mag-reflect dito. Di ba? So let's say it's tumama sa right side, mag-reflect ngayon yung weakness on this side. Maraming ma-paralyze yung buong katawan niya from the face down. May posibilidad na ganun, Doc? Yes. And we see that a lot. Na
Sabi niya, hindi na makatayo, o nagdudrool na ako, tumutuloy yung laway, kasi wala nang control yung face. And that's the time na, pag stable na yung medical condition niya, that's the time that we do our rehab. Usually within 48 hours. Pag dineclare na ng doctor na okay na, pwede nang rehab. Yung ganyan, parang kailangan immediate doc yung ganyan, no? Para i-address agad yung patient. Kasi you only have 6 months para mapabalik mo yung tao sa dati niyang sitwasyon. 6 months, doc? But meron mga pasyente na parang they do it parang for a lifetime na talagang every time pupunta sila, pabalik-balik sila sa PT or yung PT mismo yung bumabalik sa bahay nila. Ano yung doc? Ibig sabihin parang they're wasting their time, effort, At that point, yes. Kung after 6 months, ganun yung sitwasyon mo, tapos ganun yung ginagawa ng PT mo from the beginning to 6 months or 7 months or 1 year later, ganun pa rin yung ginagawa, it's not gonna change. So, kung ibig sabihin, after 6 months, kung ano na siya, yun na yun, kung hindi na siya magamot. So, kung ganito na yung braso mo, dahil na-contract na siya, kahit maunat mo parang konti yan, babalik at babalik yan. Or kung maunat mo ng ganyan, hindi mo siya magagamit 100%. So, kumbaga hanggang parang ganito na lang siya. Kung ano yung kayang, kung ano yung i-allow talaga ng body at that point. Let's clear that, Doc, ha. Ibig sabihin, 6 months, after 6 months, hindi na pwedeng mas maayos pa yung kung ano yung natapos sa 6 months na yun. Some people defy the odds. Di ba? Mayroon naman talaga mga exceptional na tao. Na, 1 year na pero nag-i-improve pa. But that's rare and few. So, can you recommend, Doc, na parang after 6 months, sige, ituloy pa natin, baka kaya pa? I'd say tuloy niyo sa bahay. Kayo lang gumawa. Kasi at that point, kabisado niyo yung ginagawa sa inyo. Alam niyo yung exercises niyo, alam niyo yung dapat yung ilagay sa katawan ninyo, you could buy your equipment sa bangbang, you could, kung kinokuryente kayo, bili kayo sa bangbang noon. Kung ino-ultrasound kayo, bili kayo sa bangbang. I mean, there are equipment now that you could buy, consumer-wise. Na pwedeng dalhin sa bahay, na ikaw na mismo yung gumawa. Kaya yung anak mo na pagawin mo. So you don't need a professional to do it. Kasi usually you call a professional when there's a skilled need. Na something hindi ko kayang gawin. Kaya hindi ko maisipan na kung ako lang. Pero if you can do it na, yun nga, natandaan mo na, na-memorize mo na kung anong pwedeng gawin, you can do it on your own at saka, o kaya with your family member. Ito, Doc, para sa mga Pinoy, kasi ito karaniwan to na after the surgery nga or after kung ano man yung mga treatment nila sa hospital and they're stabilized na. Bakit ganun na Filipinos usually forget na kailangan pa pala nila ng rehab, kailangan pa pala nila magpa-PT? It could be yung hindi na i-recommend sa kanila ng doctor nila. That could happen. Some people fall in the cracks. Sa dami ng pasyente yung doktor, maaaring nakalimutan sila. Na. Diba? Hindi na-advise na ng tama. Or some naman talaga, wala kasi yung pang-PT, wala akong pera. But nowadays, we have like government units, mga hospitals na libre naman eh. So there's no rhyme or reason not to go to therapy. No? And it's really important, Doc, na magkaroon sila ng rehab. It's really important. Kasi that's the only way you could come back eh. Diba? Kung gagawin mo yun on your own and you know what to do, why not? Pero kung hindi mo talaga alam yung ginagawa mo, you don't have any idea, that's when we come in. And we always have to remember, Doc, na after 48 hours lang, dapat ma-address agad. Well, within 48 hours. hours after ma-stabilize yung pasyente, we do our rehab now. Maraming magsimula ka sa rolling, paguguluhin ka muna sa kama, start muna natin kasi yun naman ang basic eh. And after you roll, we'll sit you up. Kasi oftentimes walang balance, they'll fall over to the weak side. So, pag na-stabilize natin sa sitting, then we make the person stand up. So, it's a process, no? Until the person could walk. Ito, Doc, puntahan natin yung pagdating sa rehab. Within 6 months, ano yung parang pinaka-average na percentage na babalik yung katawan mo pagdating sa mobility niya or sa normal state niya? We've seen around 80 to 100%. No? Depende lang talaga sa severity ng stroke. Eh. Pero we've seen people na talagang hindi naka-recover. Na talagang na wheelchair bound na, hindi na nakatayo. Could it be from a failed rehab? Not necessarily. Maybe talagang yun na yung body niya at that point, di ba? Ibig sabihin, Doc, there are possibilities talaga na kumbaga we have to face it na wala na talagang pwedeng gawin. Para doon. Pero kasi di ba lagi na siya sa Pilipinas, hanggat may buhay, may pag-asa, di ba? Yes, oo. Then that's when people become a victim of yung mga quack doctors, yung mga manghihilot, na, di ba?
sasabihin sa kanila, yeah, kaya pa natin pagalingin yan. We had one case recently actually, napunta siya sa isang person na hindi professional, no medical background. Tapos minamasahe daw, hinilot-hilot, tapos nakalakad daw siya. I'm like, no. The reason why you're able to walk kasi you're within 6 months. Ibig sabihin yung body mismo nagdala nun. So the point na nakalakad ka kasi, yun pa yung healing stage mo. Which is good for you because some people don't reach that point. Correct. After 6 months, wala na talaga, di ba? So yung mga ganyan, Doc, ano yung mga, bakit sila pumupunta doon sa mga ganong klaseng treatment? Like yun nga, yung mga quack doctors as we say. Siguro, kultura. Kultura. Part of Kultura natin. Yeah, let's go to manang whatever. Diba? Pahilot natin doon. Kahit stroke lang, papahilot pa rin. O kaya sabihin natin, painumin natin kay kasi may mga herbal ganito diyan. Unfortunately, maybe it could help. I can't judge them, maybe it could help, pero yung proper rehab should be accompanied by the whole procedure. No? Pero yung ganyan, Doc, can you recommend? Which one? Yung ganong klaseng mga treatments na ginagawa ng mga tinatawag nating quack doctors. Yeah, so we say. Hey, you know what? As long as you're not saying no to us, I'm not gonna say no to you. Okay. Right? Kasi oftentimes sabihin niya, huwag kayong magpapiti kasi kukontra yun sa ginagawa ko. Oo. Which is not correct. Ako, I tell people, whatever helps you, kung nakakatulong sa iyo yung reflexology, yung massage, do it. While you're doing this, bakit hindi? Correct. Alright, ito na. Sige, Doc. Puntahan natin yung mga procedures na meron kayo sa inyong clinic. Paano po ba yung unang, kumbaga, step-by-step process natin yan? Ano yung unang step? Once na dumating na sa inyo yung patient at stabilized na yung body niya, pwede na siya for PT. Ano yung unang step na ginagawa niyo for that? Yeah, like I said, yung table maneuvers muna. We need to be able to roll in the bed, in and out of the bed. Kasi yun ang pinaka-basic eh. After mag-roll in and out, nakakaya mo na yun on your own, we set you up. Pag nakakaupo ka na, kasi often walang balance yun. Babagsak yan patagilid or patlikod. So we promote the balance first in sitting. And once we get that, we stand them up. Pag nakatayo na yun, then we make them walk. So it's like a baby step process eh. Medyo matagal siya, pero the thing is, yun yung after effects ng stroke. Unfortunately, we have to go step by step eh. Hindi mo kakayanin na tumayo ka agad, maglalakad. Yeah, that's when fall happens. Diba? With that, Doc, do you recommend na yung mga PT would come to the house of the patient o yung patient mismo i-house doon sa clinic ninyo? Oftentimes, yung mga PT pupunta sa house, they're not equipped eh. Knowledge-wise, saka equipment-wise, they don't have that. They don't have the knowledge and equipment na para pagalingin yung pasyente. Yung knowledge pa rin ng PT ngayon, unfortunately, sa Philippines, yung regular hot pack, ultrasound, TENS, plus exercises. Ngayon, kung talagang wala kang choice, I bet the exercise part of the PT would help you eh. Para lang maitayo ka. To the point na makatayo ka, makalakad ka ng konti, may wheelchair ka para makapunta ka sa outpatient. Which is better equipped para sa pangangailangan mo. And with your clinic, Doc, you said kanina na kailangan magstay sila dun sa clinic para talagang 100% ma-address yung kailangan nilang treatment. So for that, ano yun, kailangan for the whole 6 months nandun sila sa clinic? Not necessarily. Maring sa una, araw-araw talaga sila nandun. Kasi we're really trying to promote yung condition nila na mabagot. Kasama na rin yung patient education, saka yung family education. Kasi after mo sa clinic, sa bahay ka na eh. So the family needs to know what to do. Diba? So pag alam ng pamilya yung gagawin, then they could do that at home with the patient, diba? And then as we progress the patient, we will progress the knowledge ng family. Na okay, ito yung gagawin natin. Kumbaga may game plan talaga eh. Until we reach. So hindi man talaga umaabot ng 6 months. May mga pasyente na nakaka-recover within 1 month. May mga pasyente na nakaka-recover 2 or 3 months. Pero it's definitely a process. Pero pag ganyan, kailangan talaga nandyan yung family, Kasi sila na yung makakasama after the treatment the rehab. Yeah, unfortunately, dito sa Philippines, hindi pa uso yung mga skilled nursing facilities. Yes. Kasi sa States, meron tayong acute stage na nursing facilities where the person stays, pinapalitan sila ng diapers doon, nililinis sila, pinapaliguan sila. And then the rehab happens 2 or 3 times a day. Talagang busy sila the whole time na nandun sila. No? Ngayon, pag di talaga sila gumaling, within 6 months of doing that, maybe that's it. And yung mga ganyan, Doc, na nakatapos na sila ng 6 months of rehab,
Paano nyo sila na-educate, especially the family, para matanggap yung state na nung family member or nung patient? Sa simula pa lang sinasabi na natin. Ito ang goal natin. Ngayon, pag di natin naabot to, okay, ano ba yung goal ng family, ano ba yung goal ng patient? Pag di natin naabot yun within 6 months, then we need to accept the fact na hanggang doon lang. May hangganan. Kasi ako kasi sa tanong nila, magagawa mo bang 100%? No one could guarantee that. Diba? Even if you go for surgery, they'll give you a waiver, pero pag may nangyari sa'yo, diba? Hindi sila accountable Hindi for sila anything. accountable. So, going this rehab, we don't know how the body's gonna respond. Everyone's different with their stroke cases. And whenever you said that, Doc, or you tell them yung mga ganyang klaseng, kumbaga, consequences, yung mga patients ba, okay lang, sige, I'll try it. Or most of the time, ay ganun ba? So, hindi ko na itutuloy. Most of the time, oo sila. Kasi alam nila there's nowhere else to go. Diba? Saan ba pupunta na talagang gumagawa nito? Kami lang naman talagang gumagawa, unfortunately. So people stay. People try out the therapy. Hanggang sa gumaling sila, hanggang sa point na nakakalakad na sila. And often successful naman, pero may mga cases talaga na hindi. And pagdating sa percentage, Doc, gaano kataas yung percentage ng mga patients ninyo na talagang at least 100% nare-reach na nila yung kumbaga perfect mobility na ng pangangatawan nila? Well, I wouldn't say perfect, but I'd say they're happy. Almost, yeah. They're happy with the results. Sa clinic namin, kasi we do surveys, around 92% of our patients are very happy with what they get. No? Of course, hindi ko sinasabing 92% of the stroke cases are gonna get better, but I'm saying that 92% of the patients who come to us are very happy with their results. Ngayon, out of 100, maaaring may 8 doon na hindi man ako talaga nag-improve, hindi ako talaga gumaling. Yun nga yung sinasabi ko na maaaring hindi ito yung tamang therapy sa'yo. Yes. Diba? So, yeah, if I have to put a number in, I'd say around 92%. 92%. Based on our survey. Para doon sa mga patients ninyo, Doc, na dumaan na sa inyong clinic, ano yung pinakamahirap so far na i-treat yung bang mobility sa katawan o yung speaking? Kasi di ba part of, parang ano ba to? Stroke. Pag na-stroke ka, isa sa mga nagiging problema yung pagbalik ng normal na speaking ability mo and then yung movement ng katawan. Ano yung pinakamahirap na ayusin, kumbaga? I guess yung speech. Mahirap talaga yung speech. In fact, may experimental drugs sa States ngayon na ini-inject sa spine. And maganda yung results. Nakakapagsalita yung tao, nagiging clear. Of course, it's not 100% foolproof relief nun, like any other medication. Pero right now, it's being used in the States. Na we're planning to hopefully get here soon sa Philippines. So you do exercises also with this, yung para sa speaking ability ng patient? Yeah, sa speech. Yeah, if we have to do speech therapy, then we have to get a speech therapist to do that. Like for syempre yung movement ng tongue niya. And then yung sa jaw and pronunciation, all. sa jaw, swallowing. Kasi often nahirapan sila lumunok. Yung ganyan, Doc, sino yung karaniwang mga patients niyo? Or mas marami po ba lalaki o babae pagdating sa ano? Halo eh. Halo talaga? Halo talaga. Pero karamihan nagpunta sa amin lalaki. Lalaki? I don't know why. Karamihan lalaki. Saka usually around January, February time, mas marami. Bakit, Doc? Ano yung probably the reason bakit mas maraming patients pagdating ng January to February? Siguro piyesta tayo pag December. Oo. Yeah, that's when a lot of the attacks happen. I always tell people, maaaring yung clog na yon, konting tulak na lang eh. Yun na. Yun na eh. Oh, delikado. Kumain ka pa ng kumain, i-push talaga siya. So, often it's around January, February, and daming mga pasyenteng ganun. In fact, sa mga rehab facilities all over the Philippines, may mga bago silang classmate every year Lagi may dumarating. May dumarating. Parang, uy, bago ka. Kasi isa last year pa, parang ganun. Ikaw na naman. Ikaw na naman. Yung mga ganyan, Doc, pagka sabihin natin in 6 months time, naging maayos na yung katawan niya, hindi na siya babalik? Yeah, usually when you return to normal, unless ma-stroke ka ulit. No? Pero usually hindi na. Okay na yun. So part of it, Doc, is yung nutrition or yung dietary plan? Dietary restraints, you gotta practice it. Unfortunately, ako, knock on wood, no? Wag naman ako magka-stroke, pero if it ever happens to me, I'd really change my diet. Of course, di ba? Right? Kasi part of it, para mas gumaling ka na talaga at hindi ka na mas stroke ulit,
you have to check on your food kung anong kinakain mo. Pero siyempre, ngayon pa lang, I try to take care of my body. No? Kasi ayoko mangyari sa akin. As early as now, of as course. early as now. Ano yung mga bawal, Doc? Kasi syempre, after you release them, okay ka na, 6 months, tapos na tayo sa treatment mo. Ano yung mga usual na pinagbabawal ninyo sa kanila? Well, we don't really say bawal, but we just say, you know what, as much as possible, kung ano yung sinabi ng cardio mo na iwasan mong pagkain, iwasan mo yun. Diba? Kasi yun naman yung makakabuti sa'yo. And they know that. Patients feel that na pag kumain sila nun, ba parang nagmanas yung kamay ko Yes. o nagmanas yung paa ko Matagal na hindi nangyari sa akin to And they know not to do it again Yeah. What can you advise, Doc, para doon sa mga patients na may na nag-undergo na sa physical therapy para mas ma-improve at least yung pakiramdam nila, kahit pa paano hindi na sila matakot na maaaring maulit. Ano yung pwede niyong i-advise sa kanila? I'd say do your normal procedures na ginagawa ng PT ninyo. Just keep at it. Don't ever let go. Kasi once you get hit by stroke, it's a very big, it's a very serious condition na mahirap resolbahan, di ba? So just keep doing what you're doing with your PT. Obviously, if it's past 6 months, you could do it on your own. So might as well do it on your own with whatever you're doing now. No, and whatever yung dietary restriction na bigay sa inyo ng doctor ninyo, you gotta follow that. You don't want another stroke. Oo, of course. Yeah. Nakakatakot na yan kasi it's probably the end of it. Yeah. So kailangan talaga i-monitor frequently, especially do sa mga family members na kumbaga kina-counsel ninyo for this one. Yeah. Maraming tao naging all of a sudden magiging religious. Yes. All of a sudden they have a faith. Sorry guys, unfortunately, I believe in God too, but it's a medical condition. You have, aside from prayers, you gotta address it physically. Of course, and syempre dapat may discipline. Obviously. Dapat nandun tayo. Disiplina pa rin. Alright, ito na, Doc. Napakabilis talaga ng oras natin. But before we say goodbye, Doc, paano po ba kayo mapupuntahan? Marireach ng ating mga viewers, lalo na ito, malaking problema talaga to, lalo na sa mga Pinoy na mahilig sa mga matatabang pagkain. Chicharon. Ayan. Sarap. Doc, paano po ba namin kayo marireach? Well, call us at 997-5704 or check out our Active Life Chicago PT in Facebook. We also have Instagram and Twitter. We update it all the time. Pag minessage nyo ako, piniem nyo ako, I will answer it. So. Ayan, at doon sa mga clinics natin, Doc, ano ba yung mga malapit na pwedeng puntahan nila? Yeah, we have Shaw, Alabang, Quezon Avenue, Fairview, Binondo, Caloocan, Nuvali, Santa Rosa, Makati, and I guess I'm missing one. There's like 9. Just look for Active Life Chicago PT. Ayan, mas mabilis na yan. Lalo na ngayon na may Facebook, Doc. Yeah, mas mabilis niyo na makikita. At saka, nung na-visit ko yung Facebook niyo, Doc, marami kayo talaga mga patients, yung iba kilala talaga. Lalo na sa sports. Yeah. May mga videos si Doc doon. So para doon sa mga medyo curious kung ano ba yung mga sinaserve, mga services nila Doc doon sa kanilang clinic sa Active Life Chicago PT, puntahan niyo lang ang kanilang Facebook page. And ayan, thank you so much, Doc, sa pagsama muli sa amin. Thank you so much for keeping your line open for us. Ayan, thank you so much. At sa pag-share po ng inyong mga kaalaman about our topic for today. At sa susunod, syempre, makakasama muli natin si Doc for another topic natin. Ayan, para doon sa mga gustong magbigay ng topic kay Doc para mapag-usapan namin, just comment lang doon sa ating comment box at babasahin po natin yan. Lagi naman po tayong open dito sa DZRH News Television. Ayan, maraming salamat rin sa ating mga viewers here and abroad, lalo na sa mga patuloy na tumututok sa atin through our Facebook Live. So just check ang ating Facebook na DZRH News Television. At dun sa mga partners natin sa cable, syempre Cable Link, Signal, Sky Cable, nandiyan na rin po kami. At dun pa sa mga provinces na cable partners natin. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. At hanggang sa susunod nating pagsasama, kung saan ang ating kalusugan ang laging bida. Kung saan lagi nating pinapaalala na ang usaping kalusugan or sa usaping kalusugan, prevention is still better than cure. Dahil mahirap na pagka na-stroke, galaw-galaw din po tayo. Magkita-kita po tayong muli. Ako pa rin po ang inyong nakasama hanggang sa susunod na episode ng Pinoy Health and Wellness. Ako po si Vien Dakla. See you all again sa ating next episode. Bye!